Dahil naka-video ako ngayon, magbibigay sila ng discount. Siyempre, nakakahiya naman sa video na hindi sila magbigay, di ba? Bahala kayo, mapapublic na hindi ka nagbibigay ng discount. Welcome back! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar dahil may bibilhin po tayo pero grabe maulan na naman po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar at grabicious, delicious, papapalicious. Grabe yung ulan, mga ilang araw lang po yung sudang tapos ulan na naman. Ano ba yan? Ngayon pa ipupunta po tayo dito sa isang tindahan, isang hardware store dito po sa bayan ng Lawang at may bibilhin po tayo, bibili po tayo ng pisagra. Tingnan natin kung umipikto yung ating paghingi ng tawad. Kahit wala tayong kasalanan. Huh? Mag-hi na kayo dyan, Lana. I-vlog ko kayo. Yan po yung mga iska dito sa sa Cupid's Hardware. Ayan. Ito din sila gusto magpa-flex. Ayan o. Ayan. Bili na po kayo dito. May iska, pisagra. Ay, mauna ito. Tulo. Oo, tulo ka pa din yung iska. Ayan sila. Dahil naka-video ako ngayon, magbibigay sila ng discount. Siyempre, nakakahiya naman sa video na hindi sila magbigay, diba? Bahala kayo, mapapublic na hindi ka nagbibigay ng discount. Magkano ka dumating iska? Magkano yan? Lahat? Ang isa? May discount na yan iska? Magbigay kayo ng discount, bahala kayo, naka-video kayo dito. Yeah, grabe. Hoy, grabe, mula sa 390, binigay na lang na 90. Sige. Ayan, nakabili na tayo. Si Candy, in-skip, kay nadiri siya maghatag sa discount. Kay masugad patud. Balitag sa gadak ni Candy nga di disambal yo kay ngatagan ka namo discount. Hoy, abangan niyo sarili bukas. May kamkarag shout out. Ano yung mga ex? Wala, thank you. Sige, magbabay na kayo, Lana. Yan. Hala, yan. Mga iska na magaganda dito sa Cupid. Ayan, ito po yung aming taxi. LOL! Taxi kill. Ayan yung kanilang store, ang laki. Ayan. Grabe. Maulan na naman po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Pero sige lang, guys. Sige lang, tara. Padayon tayo. Ayan, may hinahanap tayo. Naghanap tayo ng magpapa-snack sa atin. Ayan. So, shout out po sa lahat po ng mga taga Lawang, Northern Samar. Lalong-lalo na po yung mga nandoon sa Kabihasnan, nandun po sa Maynila, nandun po sa ibang bansa. Yes, yo, mabuhay po kayo. Yes, malikot-likot ang aking kamera dahil ako po ay nangungurog-kurog na sa hagkot. Dahil malamig po at maulan po dito po sa bayan ng Lawang. Ayan guys, pauwi na po kami pero may dadaanan po tayo dito po sa Barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. So tara guys, let's go. Yes yo. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa merkado ng bayan ng Lawang. So tuwing madaraan ako dito guys, ayokong tumingin sa kanila. Ayokong tumingin, luminga doon man lang sa sa merkado kasi nga wala tayong pambili. Yay. Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. At may kukunin tayo ditong napakasarap na, basta mamaya ipakita ko sa inyo.
Ayan, ito po ang Barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. Kabilang po ito sa 56 barangays ng Lawang. At ito po ay nakasituate dito po sa malapit po sa dagat o dito po mismo sa dagat po ng ng Lawang. So kung mapapansin po ninyo, yung mga bahay ay nakaangat dahil naaabot po ng tubig. Ayan. Oh, pati din yung mga isda nagtatalunan diyan. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. Mabuhay po kayo, lalo na po doon po, yay, mahawag palang tulay. Dahil madalunot. Isa po ang barangay na ito dito po sa mga barangay, mismo dito po sa bayan, sa proper. At ayan, napakarami po ng mga residente dito, bagaman masaya po, ma-enjoy po sila dito dahil nung ilang buwang mga punta po natin dito, malimit po nating na-observe, napapansin na madalas pong nagkakasayahan, nagkakantahan yung mga taga rito po sa barangay Little Venice. Ayan, mabuhay po, shoutout po lahat po ng mga taga barangay Little Venice. Ayan, nandito na po yung pinuntahan namin doon sa Little Venice. Yan. Dalawang dalawang container. Alam niyo ba kung ano yan? Pampabata yan. Ang tawag niyan dito sa amin, manyang. Comment down below sa Tagalog kung anong Tagalog niyan. Ayan, pauwi na kami at maulan pa rin po dito po sa Lawang. So, pabor po ito doon po sa mga hindi naliligo. Oy, maligo na kayo. Baka kayo ang dahilan kung bakit inuulan tayo. Ayan guys, I just wanna get this opportunity to say thank you po. Maraming salamat po sa lahat po ng followers ng inyong Maestro Waray page. Ayan, mayroon na po tayong 20,000 followers. Yes, grabe. Napakaraming salamat po sa lahat po ng mga naniniwala, nagmamalasakit, nagmamahal at sumusuporta sa inyong Maestro Waray. Yes. Upo, at ganoon din po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Meron na po tayong 3,000 plus subscribers. So patuloy po ninyong suportahan ang inyong Maestro Waray at malay nyo, yes, painumin ko kayo ng aking dalang maniyang. Ayan, nandito na po tayo sa Lawang National Technical High School. Shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Lawang National Technical High School, sa mga estudyante, sa mga guro. Yes, yo. Shoutout po sa inyong lahat. At sana naman po mag-follow na po kayo sa aking Facebook page. Yes, dahil kung hindi, mapipilitan akong ipasara. Yes, yo. Ipasara ang gate. Ang gate lang.